automatic. Next video, no, kung unsay nahitabo mga higala, gikan mismo kang Mima Alicia, the late mga higala, no? Sumalangit nawa, nung tagbadawat pod sa langit mga kaigsunan. Sige. Go. Mao na siya gab, no? Mao na siya. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Kasi up to this moment, ginugulo pa din ako ng ex ko. Op. Yung tipong, Oh. Just for the sake of kung di bang i-reply na to dito sa argument ni Uncle. No? Sa ingon niya, no, kini may galang ipatay, yan ang video, no? Di man ni AI, no? Yan ang video. Ginugulo pa rin ako ng ex ko. Sige, go. ako na nga yung nabugbog. Yung tipong ako na nga yung nasaktan. Op. Nakulatahan. Wala sa nag-ingon mga higala nga. Dili sad na pasapot mo na mga higala automatically nga. Pasangin lang nimo ang ex mga kaigsoon. Wala binagway nakakita. Pero nga ni maguna. Nganong sa investigasyon sa pulis, tanawon ang motive, no? Although ang motive is immaterial sa crime, tinuod lang. Wala hindi na magamit mga higala sa kuan pag ascertain sa criminal liability mga higala ang motibo sa tao sa pagpatay, ang intent, no? Ang intent mga higala. Pero ang motibo, kano siya pwede magamit sa ingani panglitan dili nimo ma-identify, no, kung kinsay gahimuan eh. Kinsay dunay intent, dunay motibo mga kaigsunan. Isa dire, no? Makaingon gyud ka, pwede ma-subject. Dili mo ingon nga suspect but person of interest singali. May gala ang ex nga maimbestigahan, nga naman ma-interrogate, kuan ba? No? Nga naman mga kaigsunan, naman day history nga na physical abuse nga nahitabo. Doon ay physical violence nga nahitabo. Kay matud pa niya, no, based on di kini mga galang kanang video ni Mima nga nabugbog siya, no? Sa iyang ex para yon. Inuha yung iPhone 11 ko, sinira pa yung iPhone 13 ko. Tapos up to this moment, ginugulo niya pa din ako. Tapos dinadamay niya na yung mga kasamahan kong vloggers katulad ni Jake Magnus na hindi naman kasama sa issue. Gumagawa ng dump account para sirain ako. Tapos yung pinakamasakit dito, guys, yung scandal video niya na hindi naman ako yung nandoon pero hindi nadawit niya ako. Hindi ko alam kung ano yung reason niya kung bakit niya ginagawa lahat sa akin to. Pero ako maayos po ako nakipag-iwalay sa kanya. Tapos, okay, sige. Sabi ko, mag-iwalay na tayo kasi ayoko na, sobrang sakit na. Hindi na nga ako nagsalita. Ilang buwan na ako nanahimik sa mga pambubugbog sa akin. Ilang beses mo nginila yung buhok ko. Ilang beses mo... Di ba? Kuan ba, no? Possibility, mga higala. Kay mapanakit, no, si ex. Wa ta ningon nga mo ay sus wa man tay wa makinakita dia mga higala, no? Pero pwedeng imbestigahan mga kaigsuunan, no? Kay na siya tendency yun. Mang birag buhok, no? Bay ko na. Mga kaigsuunan. Sige. Para yun. Muna na, Ilas? Kung pinahiya at tinulang, hindi ako nagsalita, nanahimik lang ako. Tapos malaman-laman ko na ang dami mong pinapakalat na fake news sa akin. Tapos gumagawa ka pa ng sandamakmak na dami account para sirain ako. Okay na, Gab. XFM Katropa. So unsa more likely mga higala, no, ang iyang gikuan iyang ex mga kaigsunan. Nga naman to si Uncle mga higala nga pa face mask pa. Nga ipasangin lan mga higala bipisara daw. No? Mga DDS daw may dahilan. Mo na mga katropa, Coach Jamet. Ayaw mo pagpatakag kuan di ha. Coach Jamet, shout out sa PNP sa pagpanguna ni PNP Chief Jose Milicio Nartates na dapat imbestigahan ang mga DDS vloggers nga inuugnay sa pagpatay kami Milicio. Tiyaw mo na. Yes, see that. Unsa ni mga higala kaklase ni nga mga tao ni. PBBM love fish ang pinapairal. Mga katropa, gustuhon man ako mopadayon pero Ira, no? Tama na gyud sa ko dire, no? Jennifer Craso, only the history nga katawan lang ang natigok. Balahura ang bunganga walang kwenta. Sige, imuha pod na, no?
Sige, Jennifer Craso, maayo pa'y mangahoy ka tiyo, ayaw sige og pasangil. Kang BP, walang ibang yung ginugurgur pati ikaw, Uncle. Di man gani siya mo pakita og yang naong. Sige, challenge na to nga, pagpakitag naong.